we continue to deal with the COVID-19 pandemic, we would like to encourage everyone to follow the government's health and safety protocols. This includes practicing social distancing, wearing of face mask and face shields, sanitizing, proper hand washing, and staying at home as much as possible. Let's do our part to stay safe and help stop COVID-19. And now, who will make smart choices in the draft? Catch it next, brought to you by Smart, the official tournament telco partner of the MPL. Free to game, great with Smart free games for all. I would like to ask you ngayon, TDC, sinabi kanina ng ating panel, familiar foes. Yeah. This only states na yung dating coach ng Omega ngayon nasa Aura. Tingin mo ba makaka-apekto yon sa drafting natin ngayon? Honestly saying, Rob, malaking factor yon para sa akin kung sakaling yung coach mo dati, makakalaban mo na ngayon. Kasi alam din ng coach kung paano maglaro yung mga dati nilang players. So I think it is a factor, pero syempre, meron na rin mga recent changes na ginawa dito si current coach ng Omega Esports, which is si Otits. So why not? So most probably, there are some changes, but the factor is still there. Hindi mo kayang ibahin ang ugali at playstyle ng mga players. So merong idea dito ang Aura PH how to play it out. Totoo yan. And kumbaga, wala kasing nabago sa mga players ng Omega coming from Season 6. So, probably alam dito kung paano counterin dito, pero for sure, why not? And the rest of the gang, nagkaroon sila dito ng adjustment. And itong series na to, medyo magandang testament din to and both of the teams to be able to hold their momentum. Kasi Aura PH, given na I think Kilowash will still not be playing. So, JP, we've seen them with the Digi strategy. So, pero sila ngayon ang nag-ban sa Digi kasi Omega Esports is also capable of using this hero. Indeed, at may nakita nga akong meme kanina na Ano talagang Digi pati Omega Kumbaga parang yung sino mas magaling makakuha ng Digi. Oo. Kumbaga, ang difference ng Digi kasi nila for Aura is the feeding Digi strategy. Meanwhile naman, sa Omega Esports, it's more on a full talagang literal support. It's like their main tank, yung kanilang usage of this Digi. Pero there's also things na parang sabihin na natin very unique for Omega Esports. What do you think about like the Beatrix na usual na pinik ng Omega Esports? I think they use it against LPE yesterday. Yeah, yesterday. Yung Beatrix pick ng Omega Esports is really good when it comes to a team fight. Nakita natin kung gaano nakakuha agad ng maraming kills dito si Beatrix yesterday for Omega Esports. But unfortunately, sabi nga ng ating mga panel kanina na split sila ni Bimo from and also stealing that win, the series against Omega Esports. But yeah, I completely agree. Beatrix is also a possible pick here for Omega Esports. Pero nakikita natin dito ang Aura PH, ready na rin sila sa mga ganong klaseng laro. Eve, alam naman natin na kapag nahuli sa loob ng real-world manipulation, it will be easier for Aura PH to move around at makakahuli. Kasi yung edge nun yung chessboard, pag lumpas ka doon, babagal ka, sobrang bagal mo. At yun yung nagiging strategy dito ng Aura PH. Yung real world manipulation ng isang Eve na pag pumasok, pag nandun ka sa loob, basically slow ka. Tapos pag pumunta ka pa dun sa edge, meron siyang like sa split second na para mai-immobilize ka pa no? So, would you think, Rafaela ba, since sa mga ilang series na rin tayo dito sa regular sa week 3 natin na gamit itong hero na to, itong Rafaela, and most of the time yun din yung nagiging kaduo, kumbaga yun yung taga Nice One Baby ng Granger. Laging taga na ngayon tol no? Nice One Baby meta. Nice One Baby, kaya alam ko tuwang-tuwa ang ating mga player na couples ngayon kasi meta ngayon. Sige baby, laro ka na ng favorite mong Rafaela. Laro ka ng favorite mong Angela. Kasi nakikita namin sa MPL, ito yung laging ginagamit. Pero maganda kasi doon, TDC, since binanggit nga natin kanina, practice social distancing. Yeah. So, meaning, imbis na lumabas o gumala ang ating mga couples, naglalaro na lang sila. Mag-ML na lang tayo. Nag-ML na lang sila. Kasi meta ngayon ng mga couples ng mga duo Yan. I think, well, actually, that is really true, Rob. At magandang point yan kasi nakikita naman natin ngayon na lahat ng teams, talagang ni-utilize nila ang kanilang support. And also nakita rin natin kanina from the previous series, dalawa pa nga ang pinipiling support. Estes pati Rafaela na magkasabayan. So, kumbaga signature talaga ng nila Venus probably or even the whole Blacklist International, and I think they're one of the few teams talaga na
na makakapagpagana nun. Pull Kumbaga off. hindi siya yung Oo. pwedeng bastang i-pick mo lang eh. Kumbaga Your praktisado team is talaga yon. Pero going back dito, no, TDZ, the ban of the Aura PH dito gonna be the Lunox. Basically kasi wala pang mid-hero dito ang Omega Esports. Your What do you team think is will be picking. the yung magiging magandang fit sa kanila as they're hovering right now for their fourth pick dito sa Omega Esports? Ang nakikita ko sa Omega Esports, what's a valuable pick is probably another marksman hero because nakikita natin kahapon na mahilig sila sa marksman na core or rather marksman na another sa side lane, sa non-turtle lane. Pero ang pipiliin dito ng Omega Esports is the Benedetta. Benedetta, he shines when it comes to playing around with his mobility at magkakaroon siya ng madaling access dito para ma-pick off kagad si Eve. Kasi alam naman natin yan, Eve talaga ang lakas ng impact niya when it comes to team fight and also with the control from the slow. Sa side naman ng Aura PH, they have removed the Lunox and also the Natalia. So, an Aura PH understands na kapag Natalia, ma-expose dito si Eve natin. So, I think the first 3 picks, since Aura PH prioritizes Eve as well, they will heavily protect this Eve as early as possible. And with the mobility prowess dito ng last 2 picks ng Aura PH is the Baxia and Daling. So, madali talaga makakaiwas. Oo. So I like that you pointed out, no? Itong Benedetta na to could just simply go doon sa may mismong backlane ng Aura PH. So it would be hard for this Eve na ma-maximize yung kanyang real-world manipulation. And not only that, meron din sila, of course, there's probably a kick na manggagaling dito sa Cho, but Franco will be used here by Omega Esports. So, what do you think about this? I mean, is this a good pick ba? Kumbaga, ito ba ang magiging sagot for Omega Esports para counterin dito ang mga aggression na pwedeng gawin ng Aura PH? Kumbaga, yung the mere fact pa lang na pwede mong i-hook yung mga buff dito for the side of Aura PH is already, kumbaga, sakit sa ulo na. Oo. Jungle Control, I completely agree dyan, Rob, kasi alam naman natin na kapag Omega Esports pipili sila ng Eve, you need someone to protect the Eve. So, ang mangyayari dito, kapag merong sumalubsob sa Omega Esports, kumari, for example, si Benedetta, that is the main target. Isang Iron Hook lang or maybe the Bloody Hunt, that is enough for the Eve to burst him out or kung kahit sinong hero na pwedeng rumess back or at least mag-follow up dun sa Bloody Hunt dito ni Franco. I really love this pick from Omega Esports. Pero syempre, sabi ng Aura PH, sandali lang. Medyo na-check tayo dun Na-check tayo dun. Maghahanap tayo ng isa pang paraan para ma-burst yung Eve, which is the Kagura. Oo, I like that you pointed out, no, that Kagura is also the signature hero ni Greed. So, nabuo na no? Nabuo na kung paano ang gustong gawin dito ng Aura PH and most likely sila ang magsiset ng tempo dito since they have this Granger. We all know na ang bilis ng ng power spike ng isang Granger. Indeed. When it comes to power spikes, alam naman natin, once na nagkaroon ka agad siya ng level 4, meron agad siyang access din sa sa Sonata. Kumbaga, with that, mas mabilis yung peak of potential dito ng Aura PH and also given the fact na meron din siyang Rhapsody, he can burst someone out. So, Omega Esports needs to keep an eye on their positioning every time, especially dun sa Eve. Kasi Death Sonata, siguro kapag hindi nakapag-farm or mas mabilis yung farm dito ni Granger, isang BOD, kaya niyang i-burst up to half yung HP ng Eve at sobrang bilis na lang maka-pull off using the Benedetta. Yeah, pwede nilang tunawin agad-agad yung Eve. Pero the good thing about the draft naman ng Omega Esports, they have a Baxia, which is most likely na mag-soak up or mag-absorb ng mga potential damage na pwedeng ibato sa mga squishy heroes dito ng Omega Esports. Pero in terms of the draft doon, so parang how would you think ang mangyayari dito? Am I correct that the early game masiset talaga ng tempo dito ng Aura PH or is it the other way around? Is it Omega Esports will be the one to do that? Ako, Rob, ang gustong-gusto ko, well, to answer your question, gustong-gusto ko yung draft dito ng Omega Esports. The reason why is, again, the positioning. Nakita ko kahapon kung paano maglaro yung Omega Esports at alam nila kung paano nila gamitin yung Eve. Given the fact na yung choke point, diba? Sa may upper, sa may taas, malapit sa may Turtle Cave, ina-abuse nila yon. Laging hinihila ng Omega Esports yung LPE on that area para ma-funnel kaagad at mahihirapan makagkaroon ng access yung kalaban nila dun sa Eve. But given the fact na nag-Franco sila, merong crowd control, merong jungle control, dito yung Franco, again, yung Iron Hook para palabasin yung purple buff, nakokontrol nila.
para at least mas stop yung power spike, yung snowball factor dito ng Granger. And also, given the fact na nandun yung Eve static lang siya, ang pinakamadaling gawin dito ng Benedetta is to move around the Eve. Isang iron hook lang kapag nakakuha, disabled ka agad yung Benedetta. So dalawa agad ang sinasagot dito ng Franco Peng. Oo, saka ano no, pwede mo rin siyang sabihin na panghuli din for that Benedetta kasi we all know na mahirap talaga hulihin ang Benedetta, of course with the Electro Final Blow, tapos yung kanyang eye for an eye, tapos yung gaya na sabi mo kanina nung pinik yung Benedetta na pwedeng pasukin yung Eve doon sa may backlanes. And Yes. of course, the ultimate coming from the Franco is a suppress na wherein na hindi mo maka-cancel ng anything on your side. Kumbaga talagang kailangan mo siyang tanggapin. The only thing is kung mababurst down nila doon yung Benedetta. And now, I'm very excited dito sa pinakahuling series natin na to kasi RPH, they're really doing well, di ba? Sabihin na natin, specifically with JP, na ang dami niyang napoprovide sa buong team nila. Kumbaga, ang dami niyang multi-role siya. Na pwede siyang mag-tank. I think he will be the one to use the side lanes. Yeah. Tapos, pwede mo rin siyang gamitin as jungler. Yeah, nakita rin natin si JP as a support recently, di ba? So, the flexibility of Aura PH, that's what makes them strong against other... meron din naman mga teams na talagang flexi role, di ba? Pero nakikita ko dito ang pinaka-flexible is yung Aura PH. Pero ladies and gentlemen, nasa technical post muna tayo at the moment. So, mas tingin ko mas magandang oras ito para pag-usapan natin yung mga yung mga play style ng mga teams natin dito. Nakita natin kahapon yung Omega Esports playing a very clutch game. Tol, sabihin ko sa iyo, tol, tatayo na ako sa upuan ko kahapon I eh. know. Habang nagkakas talagang sobrang lupit, pero keeping that, so parang malaking lesson din yun para sa Omega Esports na you need to always keep an eye on your minimap. Oh, Yung is flow. this the Bimo Benedetta Bimo you're talking? Benedetta, Okay. yes. Yeah, ako din sobrang excited ako doon sa laro na 'yon. I mean, alam mo yung kinikilig ka, alam mo yung hindi mo alam kung anong mangyayari. Grabe. Tapos yung part doon na nagbebenta na si Bimo ng items niya, I'm not sure kung nagbebenta, pero yung bumibili na siya ng Malefic Rod para lang matapos. And yung pagdating nung dinosaur ni Ryota, para lang tapusin. Sakto-sakto. Tapos na! Tapos Diba? na ganun. Yan. So guys, kung hindi nyo pa napanood yung final game ng LPE versus Omega, sobrang ang dami. Yun yung mga gaya nga ng yung term ni Kuya Manjin, yung isang one hit Isang na one lang. hit na lang. Bihira mangyari yun. Season 4 pa Wow. nung huli tayong nakakita ng ganon and nangyari siya ulit ng ilang season 7 bago siya ulit na ulit. Ilang season yun? 3 season bago mangyari. Kasi guys, ladies and gentlemen, kung kakapanood nyo lang din ng MPL recently, talagang sobrang hirap magkaroon ng ganong klaseng opportunity. Oo. Because again, the presence of mind of the pro players are always on point at lagi talaga meron silang team communication. Hindi ako, I'm not sure kung kung tama yung nabasa ko through social media. masabi? Yung may storyline yun na parang may nagtatanong, I think nasabi yata sa akin ni Obi or rather ni Manjin na ang tinatanong nila si Bimo nung ginagawa niya yung specific moment na yon. Sabi, "Tol, kaya mo ba yan?" Tapos si Bimo, hindi ako sigurado, tol eh. Alam mo yung may part na hindi siya, kumbaga, Meron muscle drama. memory na, kumbaga, instinct na lang. Oo. Na gusto na lang niyang tapusin, na tingin ko this is the right play. Tapos, yeah, it all goes to show na hanggang natapos daw yung laro, nanginginig pa rin daw si Bimo. Veteran moves, tol. Yun ang tinatawag na veteran moves. Yung experience na, okay, kahit ano lang to instinct na lang Parang feeling unconscious na lang, tingin ko, kaya ko to Kaya ko to Ang napansin ko kahapon meron siyang 2 Legion Sword. Okay. So, most probably, magbubuo siya ng BOD. Oo. Kaso, naiwan yung isa. Pinili niya, kasi yung ingredient ng Malefic Isa isang lang Legion Sword lang Binenta niya yung kinausap ko isang prod natin kahapon Binenta niya yung kanyang Brute Force Breastplate at yun yung pinambili niya ng Malefic Rod. Oh, wow. Talagang minama. Talagang experience rule. Yung mga ganong moment kasi yun yung presence of mind. Presence of mind. 'Di ba? Yung pinakamahalaga doon. Yun yung split like ilang seconds lang yung mangyayari, like 5-10 seconds of your game na kailangan mong maisip kagad doon. Yun yung mga part din like sa mga mabibilis na mag-isip and ng mga kamay. Yung nakakapag-juggle sila ng Winter Truncheon, na bigla silang bibili ng Winter Truncheon pag mamamatay sa magagamit nila, even they are sabihin na nating physical type of hero, then ibebenta na lang nila ulit. Kumbaga, yung mga specific moment na gano'n, tas naka-ready ka, hindi mo magagawa yun Ang hirap. Tol, ako, medyo, hindi ko sasabihin yung edad ko, pero minsan,
na napipindot ko pa, pero most of the time hindi na eh. Oo. Pero yung ito kasi mga bata na to, they're really mechanically skilled. Oo, Alam iba- na natin iba yung yung mga bata ano eh. ngayon na talagang Reaction time. reaction. Oo. Reaction. Sinubukan ko yan eh, yung mga reaction time sa Cupra ko. Oh. Sinubukan ko talaga. Kumbaga, na ano na, ganito nangyari. Kukwento ko sa inyo guys since we are still on the technical post. Tinamaan ng pana. Si Oh. Roger Tol. Stan. Tinamaan, Cupra ko. Oh. Cupra ko, tinamaan ng pana. Sa stan siya So ngayon? ang naisip ko agad, pwede kong gamin yung flicker ulti. Yun. Yung ulti ka muna sabay pi-flicker. Oo. Nagawa ko. Nagawa mo. Nagawa ko yung ulti, pero yung flicker sa kabila. Mga parang, at least andun yung idea. Nandun yung idea, wala yung execution. Oo. So, ganun yung nangyari. So, ang nangyari, nung parang nag-put yung hands up in the air yung Cupra ko, pumalakpak mag-isa. Oo. Pero panalo kami. Panalo Panalo naman. Oo. Yun ang importante, mga kaibigan. Kasi yung sa mga ganung klaseng pagkakamali, doon ka matututo. Oo Sabi mo, naman. at least ganito pala Yan, yun. sabi niya ni Pakito. Oo. Diba, kung lalaroin mo yung bagong skin ni Sir Manny, Oo. ni si Pakito, kumbaga pag habang nilalaro mo, sasabihin niya sa'yo, hindi ka natalo, ikaw ay natuto. Oo. Uy. Kaya okay kung na. ako sa inyo guys, kung hindi nyo pa, kung may trial kayo, bili nyo. Tingin ko, isa sa pinakamagandang skin talaga eh. Mm. No bias. Kasi maganda yung skin, tapos kinakausap ka pa ni Sir Manny Oo. habang naglalaro ka. Sa previous. Buti nga wala sa doon yung ano eh. Yung ano yan? Happy New Year! Meron ba gano'n? Malay mo, pag nakapatay siya, malay mo, kasi, di ba? Hindi mo natin ano alam. pa ngayon eh, April pa lang. Malay Oo. mo naman pagkapapuntan 2022, madagdagan ng Yun, mga voice. mga Oo. voice line, no? Yung Yes. mga tipong Sana mga may mga ganun pa 15%. tayo, no? Mga iba't ibang mga personality na mga skins, no? Oo. Like, pwede tayong maglagay ng Manjin Palda skin, mga Yan. ganun. Sige, bibigyan kita ng guys. Kayo ba, kung si Sir Manjin Palda, saang hero mo ilalagay si Sir Manjin? Gusto ko yung carry, tol. Sa Kari. Wax in, wax out. Ay, Oo, paboritong wax in, hero wax out. ni Oo. Sir Manjin niya. Pero kidding aside mga kaibigan, ito na magsisimula na ang pinaka-huling serye natin for our regular season ng Week 3. But before anything else, MPL Philippines Season 7 is under the supervision and regulation of the Games and Amusement Board. At mga kaibigan, tingnan natin, 1-3-1 position kaagad dito ang Aura PH at Omega trying to assist the medyo kumpul dito at nag-cut dito si Toshi. Really wise para kay Toshi since she's abusing or he is abusing the fact na kaya niya agad mag-clear ng waves with the Stardust Dance and also with the Sarmon Shield. So kayang-kaya niya kaagad mag-cut dito. So all about play. Sabi nga natin dito, nakalimutan sino nagsabi dito, but it's one of the casters na si Toshi, isa sa mga pinakamahirap na i-contest dito sa may side lane. Oo, saka given din kasi na sobrang multi-talented talaga si Oo, Toshi. oo. And given any hero, dati kilalang kilala siya as marksman, pero ngayon sobrang lalim na ng hero pool niya. Pero not only that, ito naman dito sa side ng Aura, JP is actually the one who's just using this tank show. Ako, in-expect ko kanina si Intersection yung Oo. gagamit nito. Kaso nangyari si JP ngayon, Oo. ano ba? Sige, nakikita mo talaga yung flexibility, no? Sabi mo nga kanina, Kuya Rob, tama ka eh, na talagang na-abuse. Ito yung good thing about meron kang 6-man or 7-man sa lineup mo eh. Mhm. Nagiging flexible yung mga teams mo at nagagawa mo yung mga ibang klaseng playstyle na pwedeng pang sorpresa sa mga teams na hindi gaano nakapansin yung ganong klaseng play. Oo, sa medyo yung game natin na to, parang slow yung pace ng laro. Parang both of the teams know na hindi sila pwedeng mag-invade basta-basta. Probably the Franco, siya lang yung talagang nanggugulo dito. Pero for the side of Aura PH, kumbaga, JP is just providing vision with its show. And pero sa Pero middle lane. eto na, papasok na sila dito. That Jet Kundo might actually hit at yun na, Franco will be the one na makukuha dito ng Aura PH. Pero may susunod, may kapalit. That's gonna be Greed. Well, it's Kagura naman ang pinalit na buhay doon for Omega. So is that an even trade, TDZ? That's a very good exchange para dito sa side ng Omega. Again, it's only Haze na naka-pull yourself together, so mag-respond siya kaagad. He's willing to give his life para makakuha lang ng exchange at magandang trade. And nakikita naman natin dito, kahit medyo lamang ang Aura PH when it comes to net worth, but it comes to positioning and also lane advantage, lumalamang dito ang Omega. Oo, I think medyo slowly but surely, but Haze Wow. will be taken down dito. Bumawi kagad si Greed. Alam mo, pag-respond niya, palag-palag agad, pero hindi pa natatapos sa mga laban dahil dito sa baba,
nagkakagulo pa Kenji with Rafflicia's Benedetta. Sabihin na natin stalemate itong side na to no, TPC. Oo. What do you think will be the proper approach? Since buhay na ngayon yung turtle dito, Hades mo ang iniikutan niya na to para malaman kung ano, bakit tingin ko, pinopormahan na ngayon pa dito ng Information. Ore. Oh, information yung nagiging key dito. Kenji medyo sumalubsob pero wala siyang nakita. Saktong-sakto yung positioning dito ng Aura PH. Tagong-tago at wala gaanong aggression or at least medyo delayed yung information na naibigay dito sa Omega. Nakikita naman natin na si Hajizi is trying to steal the red or rather the orange buff away from Aura PH pero hindi na napapansin na kailangan ng responde ka agad ng Oo, Omega pero dito. meanwhile kasi na ini-invade yun doon ng link, kukunin naman ngayon dito ng Aura PH yung turtle ng laro na secure ngayon yun dito ni Hades pero nakuha naman Wow. siya dito ni Kenji. That back siya is going in with a double kill. Rafflicia naman ang sunod sa may bandang likod. Sino-zone out lang sila dito ng Franco. Doon nakuha siya at napatay siya dito ni Grid. Kenji is still alive. Gaano ba kakunat ang gulong na to dahil buhay pa rin siya ngayon pero nandito na ngayon ang Lee with the Tempest of Blade pero nakatakas naman doon si Grid sa may bandang likod and now sino ang mas nakalamang sa trade na yun? Tol, nakita ko doon lamang na lamang dito ang Aura PH. Nagamit nila ang Ratio Umbrella Flea ni Greed at saktong-sakto rin yung pagka-kill dito sa side ni Hayes or rather ni Kenji with the Concussive Blast. Pero nakabawi kaagad dito ang Aura PH. Yes, what a great comeback doon. I really thought na makaka-teleport na si Kenji getting that 2 kills. Pero still, Omega has actually been doing very well dito sa early game natin and Aura PH is still struggling to find the aggression that they need. Mukhang ito na yon TDC since naiwan si Rafflicia sa may baba. So you're talking about power spikes, Tol, no? Talagang nakokontrol kaagad ng Omega. Pero syempre, ang Aura, gumagawa pa rin sila ng play na pwede nilang gawin. Look at this. 3 miyembro ng Aura PH ang nasa ilalim at they're eyeing for a kill here para kay Kenji. Rafflicia trying to bait the rest of Omega to respond sa mga ganitong klaseng play pero sobrang layo pa rin nila. Pero Rob, napapansin natin dito, Aura, ibang galaw ang nakikita natin dito. Saka Medyo patient sila. Nag-take twice din doon yung yung Aura PH since nakita nila na hindi nila kayang i-burst down kagad si Kenji. Pero speaking of burst down, na-burst down ngayon dito si Courtesy. That Eve wasn't alive. Pero dito papalag pa naman Benny Q, the other backstage. Kung kukuha pa sila ng isang kill, si Hayes ang sumunod. Nako, nawawala na yata dito sa formation ng buong Omega Esports. Pero pumalag pa naman dito si AGC with the Tempest of Blade. Pero wala siyang nakuha doon. 4 na members ngayon ng Omega ang nabura. And this tower on the mid lane mukhang mawawala. Mawawala talaga at maglalaho. At nakita mo naman kung paano tahiin ng Aura PH ang kanilang objective pagkatapos sa mid, dumiretso sa turtle. Pero isa sa mga nakita ko dito, yung utilization ng skills ng Aura PH is really on point. Wala dun, hindi ka nakapag-responde yung Omega Esports doon sa fight na yun sa middle lane. Ano din may part sa akin na parang na-audition sila di ba? Nasipa na, doon yung Eve, tapos parang nagkasunod-sunod pa and I like what you've said, tinahi-tahi nila doon yung mga members ng Omega and Kenji right now, siya ngayon na magiging target dito ng Aura PH. Kahook dito si Hayes. So, it's gonna be hard for them to get a pick off dito para sa side ng Aura PH. Yep, mahihirapan talaga. Pero kung sakaling makapwesto ng maganda dito sa Courtesy, ginamit niya yung kanyang slide after that real world manipulation, he can dish out damage pero mas ma-amplify yung slow capability ng Omega. Ang nangyari lang dito talaga sa Aura PH is si JP. Again, with his tank Cho. Hindi mo kailangan mag-damage as a Cho, but your main role is to catch out Eve and then reposition the rest of Omega. Oo, speaking of reposition dito, Benny QT is going in at nabura kagad doon si HGC. Wala ngayon jungler ang side ng Omega Esports. Nasama pa si Kenji. This is bad news para sa side ng Omega TDC. Now, JP, mukhang hahanap pa siya dito ng isa pang target dahil hindi pa siya nakakasipa. The Iron Hook will not connect to any members ngayon dito ng Aura. Delikado ton top turret ngayon ng Omega TDC. At meron pang siege minion dito ang Aura PH at ang bilis nilang tapusin kaagad at i-clear out yung first turret sa top lane pero mukhang hindi pa rin sila hinto, Kuya Rob. Hajizi trying to get his farm as early as possible. Level 10 na siya pero ang playstyle ng Aura PH is hindi tayo maghihiwa-hiwalay.
alam natin na kung nasan yung Franco, most probably iwasan natin kung nasan siya. Grabe yung lead dito ng Aura PH TBC. Bakit ko nasabi yun? Bakit? Ben Sanity, his item, Clock of Destiny, meron siyang Enchanted Talisman at Wow. nagabuo na rin niya yung kanyang Winter Truncheon. So meaning to say, mas magiging confident na siya ngayon na pasukin dito ang backlanes ng Omega Esports. Yep. Pag si Benny Cutie pa naman talaga mahilig siyang maghanap or maghintay. Isa sa mga patient na mages or rather the side laners na kapag nakahanap siya ng magandang positioning, dun lang siya papasok. Kasi yung surprise factor na rin is malaking bagay. Malaking bagay dahil nahuli ngayon dito si Hades ng Aura PH. This is good news para sa Omega to be able to bounce back kasi kanina pa sila nakakaramdam dito ng sakit at sapak dito from Aura PH pero mukhang confident pa din ang Aura na out of position lang si Hades doon sa middle lane pero mukhang may bawi pero the flame shot will not connect to Hadjis. Whoa! Greed! Nakita mo naman yung presence of mind niya. Kung sakaling nakuha o kinuha ni Hadjizi yung last blade sa pinakadulo, matatamaan siya ng flame shot. And Greed, one of the best players na kumukontrol ng Kagura, he's just able to control and at least burst out Hadjizi. Hinos niya na gamitin yung kanyang Tempest of Blades defensively. Pero nakita natin dito mayroong bakbakan sa turtle lane. Grabe yung Shunpo doon, TDC. Tinagusan niya doon si Kenji. Sabay may sipa doon sa Franco. Pero ngayon, Benny Cutie, hinaharap-harapan niya. Wala na siyang pake kahit ito pa mismo kontra sa kanyang back siya. Dinidikitan niya na. Sige, mag-ulti ka, Kenji, kung kakayanin mo. Now, Aura PH with an outstanding lead. Grabe, paano magiging bawi dito ng Omega Esports? Ang kailangan gawin dito ng Omega is to go for pick-off. Shut down Greed as soon as possible at yun ang gagawin nila mga kaibigan. Hadjizi will be the ones to secure the kill. Yun na nga, pero may sipa pang nagawa dito si JP. Nakatakas pa naman doon si Hadjizi, pero hindi. Dahil si Benny Cutie nandun sa likod, makasasama pa nila dito si Hayes and 2 members down para sa side ngayon dito ng Omega Esports. Going back to my question, TDZ, paano ang magiging comeback ngayon dito ng Omega Esports? Omega Esports, kailangan nilang maghintay. Sila ngayon ang nasa defensive position at kapag inangat yon o kapag nakahanap sila ng magandang opportunity o makahanap ng magandang position dito sa Curtis gamit ang kanyang real world manipulation, pwede nilang i-turn things around at mag-attack position naman. Pero Hadjizi, nakakahabol na siya unti-unti. Kailangan nilang talagang i-stop dito si Greed kasi dito nang gagaling yung magical damage nila eh. Totoo. And not only that, hindi nag-work sa kanila yung Franco na to. He's on a 0-6 para sa hero na to. Delikado pa dito. Kenji will be taken down once again dito mga kaibigan. Real world manipulation dito ginamit na ni Curtis. Pero hindi na mahalaga yon. Though nakuha naman niya dito si Greed. Pero sobrang confident ng Aura PH. Wala na silang pakialam dito sa torre. Papasukin nila, i-invade nila dito ang Omega Esports. And this is how they do it, TDC. Yeah. Babasagin na rin nila tong base turret pero na-hook doon sa likod. Pero nakapag-rondo out naman si Hades. Tuloy-tuloy, JP with the zone out. Still, Aura PH, they are on the lead sa laro na to. At grabe talaga yung positioning dito ng Aura PH. Kitang-kita mo naman, Kuya Rob, Rafflesia utilizing the Electo Final Blow para ma-close yung gap at makalapit kay Curtis. Also, I want to say kudos to Benny Cutie. Ginamit niya yung kanyang Blood Ode combo sa likod ni Curtis. At nung nakita niya lumalapit yung miyembro dito ng OMG, ginamit niya kagad ng kanyang Winter Truncheon. Oo, wow. That was well played talaga for Benny Cutie. Pero right now mga kaibigan, Omega Esports is still struggling to find their bounce back dito sa laro na to. Even Hadjizi is getting been picked off time and time again. Tapos nai-invadean pa siya, wala ngayon siyang purple buff which is masasabi natin very essential. Lalo na nag-respond na ngayon ang Lord. Oh my, what we need to do here for OMG is to contest this Lord as soon as possible. Kahit walang blue buff, or rather purple buff dito si Hadjizi, they need to find a way. They need to still play defensively here. Pero alam ng OMG na kung sino yung ipaprioritize nila. Greed every single time. Lord Hades, yes. Pero with the crowd control from the Yin Yang overturn, talagang masasaktan
ang OMG dito. So Toshi at the top lane nag-aabang lang ng at least makakuha ng unti pang gold para sa kanyang team para i-push up niyo yung top lane. Oo, pero look at JP, no? Been really zoning out dito the members of Omega Esports. Pero look at this, mukhang nakabasag yata si Toshi Oo, doon sa may kailangan top nila yan. lane. So alam ngayon dito ng Aura PH na this is gonna be a 4v5 matchup. Pasok dito si AGC with the Tempest of Blade pero wala siyang na-knockback or na-knock up. Pero siya na ngayon dito, the Lord, may laban na nagaganap dito. Pero ang mabubura, that's gonna be Kenji. Once again, dalawang members na ngayon dito ng Omega Esports. Ang nawawala, Benny Cutie, zoning out, Courtesy, hiwa-hiwalay ngayon dito ang mga members ng Omega na patipi out na dito yung league. Benny Cutie will be taking down the base turret here on the bottom lane. Yung top mukhang mamimirror but the Lord will probably get secured pero si Haji nandun medyo sneaky. Alam Hindi, ito ng Aura PH. Will this be a steal coming from Haji? Hindi! Because Raf Lisha will be the one to take it down. Now, Aura PH with a commanding lead, will they be able to finish it since nakuha nila ngayon ng Lord? Posible na matapos agad ito ng Aura PH. Pero ang ganda ng play, ng decision making dito ng Aura PH. Alam nila na si Toshi nagpo-push sa top lane, wala silang crowd control, wala magpa-follow up sa kanila at magsi-soak up ng damage. But with that was a nice attempt from OMG as well para si Hajizis nag-aabang lang pero medyo risky talaga. Again, ang daming kiting potential dito ng Aura PH. Meron kang Greed with the Kagura and also Lord Hades. So hindi niya hindi niya kayang i-risk yung kanyang buhay kasi since kapag nakakuha yung aura ng Lord, which is nakuha nga nila, at wala si Hajizi, it will be a really difficult scenario for OMG. Oh no, medyo malalim yata doon DDC si JP dahil nasipaan niya palayo doon si Courtesy, kinagat siya bigla di in haste pero it doesn't even matter. Basag yung dalawang base turret nila dito at tuloy-tuloy mukhang nagkaroon na dito si Hajizi with this ultimate. Buhay pa lahat ng members dito ng Aura PH and they want to finish this game right now with Nahuli! Iron Hook. May nahuli pero si Benny Cutie yun, masyadong makunat at hindi kayang reverse down. Nakalock na ngayon dito ang Aura PH sa base ng Omega and they will be taking game number 1. Tinahi-tahi ng Aura PH ang lahat ng objective dito against Omega at sila magiging makakuha ng W para sa first game natin dito. Rob, nakita naman natin dito yung decision making and Toshi did his best na para makakuha at least ng additional gold and no objective para sa side ng Omega pero nakita natin yung opening ng Aura PH. Yes, definitely. But that winning moment is brought to you by Oppo A94. Experience gaming at full speed with Oppo A94. Get yours now for only 13,999 pesos.